Hi, good afternoon guys. Just to update anong ginagawa ko sa aking workshop. Okay, ito po sanding kasi medyo maraming tama. And then yun po, inaantay ko lang po yung resulta sa paint shop para isunod po ito. And then yun, medyo matagal pa yun. At yun, ito yung after ng sanding nito, yun na po sunod. So per batch po tayo. Yun, nag-aantay din for painting. Ito kasama sa next batch, kasama nung silver tsaka yung ito po. And then ito po, nag-aantay sa resulta ng painting. At ano pa po? Yan ang bagong bisita natin. Pero may mag-out po ngayon na 2 unit na helmet. So guys, patience lang ha. Isa-isa lang po tayo kasi mahina kalaban. At sa likod ng box na yan, meron pa isa. Nag-aantay tayo ng reply galing sa Japan. So anyways, yan ang update po sa inyo. Meron din po sana akong request kung meron pong mga interesadong magtrabaho part-time, welcome po kayo. One day ko lang po kayo i-hire. Tsaka don't worry, may 3 break. 8-hour job lang po, 9 AM to 5 PM. Tuwing Sabado lang po. This is Jeffrey Wong. Thank you at maraming salamat. Bye!